Oh. Oh. Yan, ganaan na ito mag-vlog ta kadali. Yan. So, may update na ito, ano eh. Para maka-vlog ta. Hmm? Yo, what's up guys? So, for today's video mga choy, wala tayong magawa sa buhay ngayon. So, bali ang gagawin lang natin ngayon ay mag-vlog muna. Pero, kaso pupunta ako ng Santa Cruz. Pero, hindi na siguro ito magtag, mag-kapoy-kapoy punta. So, karon mga choy, natay vlog lang, natay mga lingaw. So, nasiyangan ko sa ubos. Tura nang i-vlog namin na yang pero ba't ka itong mga twist mga kalingaw-lingaw na so di naman nga ito na malik yan. Let's go. Ito siyang yung sa ubos para makuha na ito siya para ma-ipos na ito ang itong mga vlog, mga kalingawan. So for today's video guys, address yung sa ubos guys. So, nada siya yung sa ubos. So, ito rasang i-appreciate kung unsa siya ka. Wah. Yan, vlog na. Tinitricks ba itong pakuratan? Sabaday nulis pound ka diha. Ma! Ay sa ba man di? Adre sa kuasa na. Kuasa na. Guys, tawag mas mama guys para pag abre niya diri. Sana mama. Era. Layati. Labit hindi. Hindi no? Huwag ka gina oh. Labit na. Pero ito po. Short. Short.